So mga boss, nandito po ako ngayon sa rooftop na isang bahay. So ang gagawin ko po dito sa rooftop na ito, i-waterproofing ko ito. So ang gamit ko pong waterproofing po dito ay ito, Plexibond po. So panoorin po ninyo hanggang sa dulo para po makita po ninyo step by step kung ano po ang dapat gawin pagka ganitong klaseng product po ang ating gamitin. Ang Boysen Plexibond Waterproofing mga boss ay cementitious waterproofing system po siya. Ibig sabihin po, ito po ay hinahaluan po ng simento para mas lalong matibay po ang ating trabaho at hindi po basta-bastang pasukin ng tubig. Ang waterproofing na ito mga boss ay hinahaluan po ng Portland cement at dapat nasa tamang timpla po para makuha po natin yung eksaktong tibay na gusto po nating mangyari. So ang halo po dito sa 4 na litro mga boss ay hinahaluan po ito ng 6.5 kilos hanggang 7.5 kilos na simento. So dahil 4 na galon po ito mga boss, ang maubos po namin dito ay mahigit po kalahating sako. At bago po natin i-apply po ito, kailangang haluin po natin ng husto dahil yung semento bumababa po. So dapat lagi po siyang haluin bago po natin i-apply yung ating waterproofing. So sa ating pag-waterproofing mga boss, ang gagamitin ko ay ito, pen roller, pwede rin po baby roller o kaya pin brush. Sa pag-apply po ng waterproofing na ito mga boss ay kailangan po talagang magsuot po tayo ng safety goggles, tapos meron tayong face mask at gloves para po sa ating mga kamay. Pero kung kaya naman po ninyo na iwasan o kaya naman po ninyo na hindi po matalsikan ang inyong mga balat o inyong kamay dyan, eh pwede naman po. At pangalawa, ito po ay water-based. Kapag nabasa o natalsikan yung inyong mga kamay dito, pwede po kayo maghugas kaagad ng tubig. Pero mas maganda po kung meron po kayong suot na gloves talaga, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na hindi pa po bihasa kung paano po i-drive yung roller o brush. Ang cementitious waterproofing na ito mga boss ay gawin po natin ng 2 patong o higit pa para po mas lalong matibay po siya, dahil kapag makapal po siya, mas matibay. At siguraduhin lang po natin na mismo sa simento po siya nakapatong. Pwede po ito sa mga rough lang na hindi nakafinish, pwede rin po sa mga makikinis ito na simento. At siyempre kapag natuyo po ito, pwede na po natin pinturahan ng elastomeric din na waterproofing. Sa ating pag-apply sa waterproofing na ito mga boss, lagi po nating tandaan na dapat lagi po siyang malinis. Wala po siyang alikabok, hindi po siya lumutin, at wala po siyang langis o grasa. Dahil kapag meron po yung mga yan mga boss, mahina po ang kapit ng ating waterproofing. At para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, dito po sa ating channel na ito, naway mag-subscribe na po kayo mga boss. Pakipindot na rin po yung notification bell para ma-notify po kayo kung ano man yung i-upload ko po dito po sa channel na ito. At siyempre, mag-like po kayo, importante po yun. Mag-comment kung meron po kayong mga katanungan dito po sa mga video ko dito sa channel na ito. At paki-like at follow na rin po yung aking FB page na Pen and Varnish Solution. Maraming salamat po.